Hasyendero sa direksyon ni Myla Ahero Gaiti. Ngayong Christmas season, hatid namin ang mga kwentong may moral lesson. Siguro ko lang magdadala pa ako ng mga regalo ng mga bata. Dahil ngayong kapaskuhan, bibida ang kaligayahan. Salamat, Charles. At dapat ako dito sa bahay mo. Ramdam na agad ang hilig ng pag-ibig. Nangipangos na. Lalo namang tumitigan ang kulay ng Pasko dahil sa mga ngiti mo. Pati na rin sa mga mata mong siningning ng mga parol at mga bituin. Nakalimutan mo ba? Sipag gabi na. Kasi kapag happy ka, sure na magiging happy rin ako. It's better to give than to receive. At kahit nasaan ka man naroroon ngayong Kapaskuhan, Ang pinakamahalaga talaga sa lahat, yung sama-sama tayo na sa bagong simula. siguradong makakasama mo pa rin ako. Ang pag-ibig ng isang balina ng isang gusto na magkakanyal ng sumpa. Dahil ang pinakamagandang regalo ngayong Pasko ay ang pag-ibig at malasakit natin para sa ibang tao. Santa, marunong po kayo mag-Tagalog. Once Upon a Time presents Holiday Special. Sunday, 3:05 p.m. sa Kapamilya Online Live. Ano pa rin nagpapapigil? Gusto mo pa rin ako. Pasado pa rin ang tigil. Yes, yes, yes. Congratulations, Sancho Parudo. Santa Maria. Maraming salamat po. And the broken marriage vow. Di ba talaga akong titigil? It's just too much. Pasado ang husay nyo sa 24th Ewan Pasado. Wala na sa nila. Ipinagmamalaki namin kayo, kapamilya. Tita!